Kalmado si Hart Evangelista nang humarap sa press kanina, pero takot na daw siya para sa kanyang kaligtasan. Nagkakagulo na po. Ang dami ko na pong death threats sa fans ni Marian na syempre tao lang po ako at natatakot po ako kasi may mga death threats na sinabing, may mga threats na usually bubusin daw ko ng acido, iniintay daw nila ako at ganyan. At hindi na po biro yung ganon. Ngayon lang nagsalita si Hart tungkol sa umano'y hiringan na nangyari sa pagitan nila ni Marian Rivera sa shooting ng pelikulang Temptation Island. Kaya daw siya nagsalita ngayon ay dahil kabaligtaran umano sa tunay na nangyari ang lumabas sa naunang press conference ng pelikula. Kwento ni Hart, maayos naman daw sila ni Marian. Pero nung huling 2 araw ng shooting ay nag-iba na raw ang pakikitungo ng aktres sa kanya. Ang nabalitaan ko, I think she was the last to know about my project and Mr. Ding Dong. Hindi po naging maganda yung pag-intindi niya when somebody told her that I said in one of my interviews that I was excited to work with Ding Dong. Doon na po nabagong lahat. Pumunta pa raw si Marian sa kanyang kwarto para kumprontahin. 2 beses po niya ako pinasok sa kwarto ko at nagkaroon po kami ng sinigawan po niya ako. May mga nasabi siya sa akin na natakot po ako. May mga pagbabanta, tulad na lang ng papatayin ako ng mga fans niya. Sinabi lang po niya na isang text lang po niya sa fans niya, papatayin nila ako. And katulad ng ibang siguro sa past, kawawa sila, umiyak sila dahil pinapahiya sila ng mga fans. Itinanggi rin ni Hart ang lumalabas na umano'y insidente sa airport, kung saan kinumpronta at sinigawan daw si Marian ng kanyang ina na may mga kasamang pulis. Wala pong confrontation na naganap. Hindi po siya sinigawan ng mami ko. Hindi po totoo na nagdala kami ng napakaraming pulis. It was airport security po. Actually, in-assist lang po yung mami ko ng 2 security. At nang tanungin kung galit ba siya kay Marian, hindi ko naman sasabihin na hindi ako galit. Masama lang po talaga yung loob ko, syempre, kasi medyo masakit na po. Kasi, masakit lang kasi syempre, things were said and pati yung pamilya ko nadamay. sinabi naman ng abogado ni Hart na sa ngayon ay wala naman silang balak magsampa ng kaso, pero maaari raw nila itong gawin. Our firm is still studying the extent of the damages that our client received because of these incidents. We're considering libel and grave threats, pero as regards the parties who are involved and the parties na kakasuhan natin, we would decline comment muna on that matter since we wouldn't want to put our witnesses on the spot and we're still studying the matter further. Bukas naman daw ang kampo nila Hart sa pakikipag-ayos, pero nais lang daw talaga niyang malaman ng publiko ang kanyang bersyon ng storya at naway pagkatapos daw nito ay maayos na ang lahat. Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happening.